Ang lamig. Young, dumb, broke high school kid. Nandito tayo sa may Hokkaido, Japan. Halos 3 days lang nag-i-snow dito kaya sobrang kapal na ng yelo kung mapapansin nyo. Ang lamig dito, almost negative 5 degrees Celsius. So first time ko talagang nag-anas ng snow ngayon. Kaya parang sobrang sarap magbabad dito. Kasi nga lang problema, sobrang lamig, hindi kaya ng katawan ko. Ngayon naka-almost 4 yung damit ako. 2 t-shirt, isang long sleeve, isang overall, tsaka isang winter jacket. Tapos nose up naman ako ng leggings. Tapos nakapal din yung leggings ko. Nakakaano yung labi, nakakabitak-bitak. Tapos sobrang kapag lumalakas yung hangin, pakiramdam ko parang mabibitak din yung mukha ko. Sarap dito guys. Kaya papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung tsura ng barko kapag nag-i-snow. Ng Seaman. Singin ko na hindi na rin natin itong ganito. Umuwi pala kami ng yelo. Ito. Pero may bayad to, 1,000 isa. Hindi kaya. Halo kayo dyan! Okay, okay. Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and the children listen to hear sleigh bells in the snow. The snow said I'm dreaming of a white
Christmas. With every Christmas card I write. May your days, may your days, may your days be merry and bright. And may all your Christmases be white. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days, may your days, may your days be merry and bright. And may all your Christmases. Okay guys, itatry natin kung gaano ko ba kayang sumisid sa snow. Oorasan natin. Okay. Ready. Starts now. Ang lamig. Lamig. Nag-bros yung mukha ko. 7 seconds. 7 seconds lang. Lamig. Ito yung tsura ng mukha ko sa snow. Ang sarap paglaro dito. First time. Those stories, I'm a fool for your love.